ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po, napapakinggan at ngayon ay napapanood exclusive sa YouTube Live ng Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, meron ka bang kilalang makakita lang ng isang kayumangging babae o lalaki, ang tawag na agad pangit? Mahal, kinakabahan ako. Parang gusto ko na umatras. Mabait si Mama, promise. Medyo prangka nga lang. Pero di naman nangangagat yun. Paano kung di niya ako magustuhan? Magugustuhan ka nun. Ikaw pa ba? Huwag kang mag-overthink. Oh, Lester anak. Andito ka na pala. Mano po, Ma? Kawaan ka. Oh, sino tong kasama mo? Ma, si Joy po. Mano po, tita. Nice to meet you po. Girlfriend ko po siya. Girlfriend? Ay, santisima. Bakit naman ganyan na reaksyon niyo, Ma? Wala naman. Nagulat lang ako. Malayong malayo kasi siya sa babaeng pinakilala mo noon. Yung parang hindi mo naman tipong mga ganito. Ano pong ibig yung sabihin? Ang kutis parang champurado. Hindi ba yung dati mong nobya porselana ang balat? Hindi ho ako namimili ng tao base sa kulay. Mabait si Joy. Iha, wala ba kayong kahit katiting na lahing Espanyol? Ay, wala po, tita. Purong Pilipino po kami. Kaya naman pala. Tingnan mo, kapag pinagtabi kayo ni Lester, para kayong kapit gatas. Mahilig ka bang magdagat kaya ganyang kakaitim? Ma! Aba, nagtatanong lang naman ako kumuha ka nga muna ng merienda sa kusina. Gina. Sige po. Pero Ma, kalma lang naman sa mga tanong nyo. Sige na, ako nang bahala dito. Kumuha ka na ng merienda. Oh, ano nga iha? Nagdadagat ka ba? Ay, hindi po ako mahilig magdagat, tita. Hindi rin po ako madalas lumabas ng bahay. Ganda lang po talaga kulay ko. Nako, wag mong masamain ha. Pero kung ako ang papipiliin kung sino ang magiging asawa ng anak ko, sana yung mas malapit sa kutis ng pamilya namin. Yung kutis mayaman ba? Medyo nakakahiya kasi pag kulay putik ang balat.
Parang mas nakakahiya po na mantrato ng masama dahil sa kulay ng balat. Ay, alam mo, pinag-aartista ko dati yan si Lester. Pasok na pasok sana ang itsura niya. Napansin mo naman, di ba? Opo. Hindi ko lang alam kung bakit ayaw niya. Sayang ang kutis. Sayang ang mukha. Ako kung ayaw niya po, edi ako na lang po mag-aartista. Nagpapatawa ka ba? Dito sa Pilipinas, hindi masyadong kinakagat ang morena. Madalas mistisa ang bida, iha. Ganun ho ba? Pero tita, hindi naman po kulay ang basihan ng talento. Hindi rin naman po kulay ang sukatan ng halaga ng tao. Kung gusto mong gumanda, maligo ka ng gatas. Magpalit ka ng sabon. Dapat yung papaya na ang gamitin mo mula ngayon. Ay, no need na po. Okay na po ako sa kung ano ako. Hindi ko po kailangang pumuti para maging sapat. Oh, ano na pong pinag-uusapan niyo? Wala naman. Nagbibigay lang ako ng friendly advice. Kilala ko kayo, ma. Sus, hindi rin naman kayo magtatagal. May sinabi po kayo? Wala. Naakyat lang muna ako sa kwarto, ha? Mahal, okay ka lang? Oo naman. Okay lang ako. Dear Love, ako si Joy. Boyfriend ko si Lester. Purong Pinoy ang balat ko. Morena. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi ako maganda. Si Lester, sobrang puti niya. Halos parang may sariling ring light na sumusunod sa kanya. Pag nakita mo kami sa malayo, siya ang una mong mapapansin. Okay lang sa akin ang kulay ng balat ko. Wala akong problema. Hanggang sa makilala ko ang nanay niya. Noong unang beses niya akong pinakilala, wala kaming pinag-usapan kundi ang balat ko. Ni hindi man lang ako tinanong kung anong trabaho ko o kung saan ako nakatira. Halatang halata na hindi ako gusto ng nanay niya dahil sa kutis ko. Sabi ni Lester, hayaan ko lang daw. Huwag ko nang pansinin. Joy, tara! Coffee tayo. Aba, may baon siya, oh. Nagtitipid kasi ako ngayon. Sikim na lang yayain mong magkape. Oh, bakit parang problemado ka? Friend. Uy, ano ba kasing problema? Nicole, tulungan mo nga ako. Baka may alam kang pampaputi, yung pampakinis ng balat, ganun. Bakit? Balak mo magpaputi? Oo, sana eh. Pa? Ay, ang ganda ng balat mo, ha? Di ba nga, mestiza is out, morena is in. Magpapaputi ka samantalang yung iba, nagpapakahirap para maging morena. Kasi, yung mama kasi ni Lester, pinag-o-overthink ako. Ayaw ata sa akin. Hindi kasi ako mestiza. O bakit parang apektado ka? Kailan ka pa naging people pleaser, ha? Iba naman kasi yun. Nanay yun ang boyfriend ko eh. Ay nako, girl. Tigil-tigilan mo nga yan. Hindi mo kailangan baguhin ang sarili mo para lang dyan. Dapat magustuhan ka niya kasi gusto ka ng anak niya. Sapat na yon. O isa pa, hindi naman siya makakatuluyan mo kung sakali. Sabagay. Girl, hindi ka puputi, kaka-overthink. Kaya halika na, magkape na lang tayo. Malaki man ang epekto ng opinyon ng nanay ng jowa mo, pero kapag tungkol sa pisikal, tama si Nicole. Hindi ko dapat binibigyan yun ng pansin. Nagpatuloy ang relasyon namin ni Lester. Pag pumupunta ako sa kanila, di pa rin maiwasan ng nanay niya na pansinin ang kutis ko. Siguro, nasanay na lang ako. Pero, may mga oras na tinatablan ako tuwing nilalait niya ako. Dahil dun, sumasagi sa isip ko na makipaghiwalay kay Lester. Pero ayaw niya namang pumayag. Di nagtagal, nabuntis ako. Yung gusto ko na sanang lumayo sa nanay niya, kaso parang lalo kaming pinaglalapit. Sinabihan pa ako noon na pinikot ko lang daw si Lester. Ang lala, di ba? Pero nilunok ko na lang lahat ng yun. Wala pa sana sa plano namin ni Lester na mag-anak pero nandun eh. Kaya dun muna kami tumira sa kanila habang nag-iipon kami ng pampakasal at pambukod.
Ito na! Makikita ko na ang apo ko! Oh, ma. Dahan-dahan po. Baka madapa kayo. Ay, patingin! Patingin! Ay! Anong problema, ma? Nakuha ang pagkatsinito mo, anak, pero ang kulay. Ma, ito na naman ho ba tayo? Araw-araw pa naman akong nagdasal na magmana sa'yo yung apo ko. Pero walang epek. Maigi na lang, gwapo pa rin tong anak mo. Kita ko naman ang mukha mo sa kanya, pero medyo makulimlim lang ang balat. Sa dami ng makukuha sa'yo, Joy! Kulay pa talaga! Ay, pwede namang lakas ng loob na lang sana, hindi ba? Ma, huwag naman ho kayong magsalita ng ganyan. Ay, nako. Magpapahangin lang ako sa labas. Medyo nasuya ako, ha? Grabe naman yung mama mo. Ang lala naman ng mga sinabi. Pagpasensyahan mo na lang muna, mahal. Hindi ko rin kasi makontrol ang bibig ni mama. Tanggap ko na yung walang katapusang panlalait ng mama mo. Pero kung pati anak ko, aba, ibang usapan na yon. Oh, mahal. Kumalma ka. Dapat sa'yo, nagpapahinga. Layo-layo mo muna sa akin yung nanay mo. Baka hindi ko siya matansya. Mahal, magkakaayos din kayong dalawa. Pues, di kami magkakaayos kung di niya titigilan yung panlalait sa akin. Simula nung ipinanganak ko si Nico, mas tumapang ako. Kung pinalampas ko yung mga panlalait sa akin noon, yung panlalait niya sa anak ko, hinding-hindi ko palalampasin. Buti na lang nung lumaki si Nico, nabawasan yung mga pasaring niya. Pero madalas, ako pa rin yung pinagbubuntunan niya kung bakit hindi naman ni Nico yung kutis ng tatay niya. Mama, pwede po ba akong lumabas? Mamaya ng hapon, anak. Tanghaling tapat pa eh. Sige na po, Ma. Oh! Anong nangyari sa balat mo? Bakit pulang-pula? Parang may mga sugat. Si Lola po. Anong ginawa sa'yo ng lola mo? Siya po ang nagpaligo sa akin kanina. May sinubukan po siyang bagong sabon. Tapos, kinuskus niya po ako ng eskoba. Ano? Ma! Anong ginawa mo sa balat ni Nico? May sinubukan lang akong sabon. Bakit? Sabon? Para saan? Mahal, ba't sinisigawan mo si mama? Sabi ni Nico, kinuskus daw ng mama mo ng eskoba yung balat niya. Ma, totoo ba yun? Sabi kasi nung matanda sa palengke, nakakaputi raw sa balat yung ganun eh. Ma, ba't yun naman ginawa yun? Utang na loob, ma! Di niyo pa rin ba tanggap na moreno si Nico? Huwag yun namang ituring na parang nakakahawang sakit tong kulay namin. Sa hindi ko matanggap eh. Akala ko makakalakihan niya rin yung pagiging moreno. Pero nagkamali ako. Ang sakit sa mata tingnan yung anak mo, ha? Siya nga pala. Siya na nga lang sana ang pag-asa ko para magkaroon ng artista sa pamilya. Napornada pa. Yan lang? Yan lang ang dahilan? Dahil lang gusto niyo mag-artista yung anak ko, kaya kinuskus niyo ng eskoba yung balat hanggang sa namula? Oo! Dahil gusto kong iligtas ang apo ko sa kamalasang namana niya sa'yo. Walang patutunguhan tong usapan na to! Bubukod na lang kami! Ilalayo mo sa akin si Nico? Ay ba? Sige, subukan mo! Ay, hindi ko lang susubukan! Gagawin ko! Mula ngayon, hindi nyo na masasaktan ang anak ko kahit kailan! Dear Love, matapos ang eksenang yun, tuluyan na kaming bumukod. Tutol si Lester nung simula pero sobrang nadadamay na kasi yung anak ko sa galit ng lola niya sa akin. Bilang ina, di naman ako papayag ng ganun. Kahit ano pang sabihin ng lahat ng tao, hindi ko ikakahiya yung pagiging morena ko. Nahirapan ng konti si Lester nung simula kasi nga
Salo niya lahat ng gastos. Pero naging mabuting padre de pamilya siya. Ginawa niya lahat para makapag-provide siya sa amin ng anak niya. Mga kabisyo, kailanman hindi magiging sukatan ng iyong halaga ang kulay ng iyong balat. Hindi mo kailangang pumuti para tanggapin ng lipunan at lalong-lalo na hindi mo kailangan mag-rejuve para maramdaman mong sapat ka. More than the color mga kabisyo, I think isa sa mga pinakamalalim na diskusyon dito ay ang respeto. Na nakikita natin at dapat hindi tayo nagbubulag-bulagan lalo na sa bansa natin. Na ikaw yung kontrabida, ikaw pangalawa lang at hindi ka sapat kapag kayo manggi ka o kapag itim yung balat mo. Sana mga kabisyo mas palawakin pa natin hindi lang ang diskusyon kundi ang pag-unawa natin sa bawat isa. Dahil kapag tinitingnan natin ang kapwa natin, higit pa sa kanilang kulay, sa texture ng balat nila, sa pananamit, doon natin mas nabibigyan ng malalim na kahulugan ang pagiging makatao, pagiging makabayan at higit sa lahat, pagiging Pilipino. At kapag naisasagawa natin to sa araw-araw, sa oras-oras at segundo ng ating buhay mga kabisyo, nabibigyan natin ng magandang kahulugan ang pag-ibig sa sarili, sa kapwa at sa bansa. Sa lahat ng mga moreno at morena dyan, taas noon nating iwagayway ang kulay, texture na meron ang balat mo. Dahil ito ang bakas ng kultura, tradisyon, pinagdaanan ng pamilya mo at pagdadaanan mo pa. Mas pipiliin ko pang maging moreno na may mabuting kalooban kesa maputi ka nga may sarili kang ring light. Pero bagay naman yung ugali mo sa kadagat-dagatang apoy. Mga kabisyo, piliin pa rin natin ang rumispeto, higit pa sa tinitingnan natin ang kulay ng ibang tao. Nakasama niyo po ako ang inyong uragong broski like super legit and all, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng Dear Love. Metro's #1 Love Radio Basic! Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawanang siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo.
lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single Of course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilang taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino. Kim Chino. Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning, sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa,
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan.
Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po napapakinggan at ngayon ay napapanood na ng live sa Love Radio Manila. Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, kailan nga ba natin masasabi na tila nagiging tanga na tayo sa tinatawag nating pag-ibig? Nak, buti naman naisipan mong dalawin dito si Mama. Tagal din kitang hindi nakita. Busy lang sa trabaho, Ma. Isang linggo ka dito, di ba? Tamang-tama. May ipapakilala pa kita kay Norman. Doon na tayo maghapunan mamaya. Pwede rin na doon ka na matulog para mas komportable ka. Masyado kasing maliit ang kwarto natin dito. Hindi na, Ma. Ayos na ako rito. Makikisiksik pa ako sa bahay ng Norman na yun. Baka mamaya kung ano pang masabi. Teka nga, anak. Bakit parang ayaw mo kay Norman? Hindi lang parang, Ma. Ayoko talaga sa kanya. Ang yabang-yabang niya tignan. Lalo na pag nagsalita. Huwag ka magagalit, Ma, ha? Pero di ko talaga maintindihan kung anong nagustuhan mo sa kanya. Mabait si Norman. Tsaka madiskarte rin sa negosyo gaya ko. Nagpapautulang kayo sa lalaking yun, Ma. Nagpapaniwala kayo na magiging magkasosyo kayo sa negosyo. Ngayon, nasa na? Yung karinderya nyo pa rin yung kumikita. Lahat ng business na ipinangako niya sa inyo, gamit yung inipon niyo sa loob ng 1 taon, nawala na lang na parang bula. Tapos ine-expect niyo na magugustuhan ko siya para sa inyo? Ano ba naman kayo, Ma? Magkakaanak na kami kaya kailangan ko ring magtiwala sa kanya. Ma naman, nagpabuntis ka pa talaga sa lalaking yun? Kayo na nga mismo nagsabi sa akin na marami na siyang naging babae, di ba? Yung ganong klaseng lalaki, hindi yung magpapakaloyal sa inyo. Alam ko, anak, alam ko. Hindi naman talaga ako dapat mabubuntis. Tsaka ayoko rin naman dahil masyado nang alanganin. 41 na ako eh. Pero kailangan kong magkaanak sa kanya para may panghawakan ako pagdating ng araw. Dahil alam ko na kayang-kaya niya rin ako ipagpalit. Na madali lang para sa kanya na bitawan ako. Kung ganun, bakit hindi nyo na lang siya hiniwalayan, Ma? Kapag nakipaghiwalay ako sa kanya, mas lalo akong mahihirapan na kunin sa kanya yung binigay kong puhunan para sa negosyo naming dalawa. $250,000 yun, LJ. Ganun kalaki yung ipinagkatiwala ko sa kanya. At hanggang ngayon, hindi pa rin niya nababalik sa akin. Ako nasisingil sa kanya, Ma. Hindi mo na siya kailangan pakisamahan gaya ng ginagawa mo ngayon. Huwag na, anak. Ako nang bahala. Kaya ko na to. Ewan ko sa inyo, Ma. Yan din kasi mahirap sa inyo. Ang tigas ng ulo nyo tapos pag nagka-problema, mukha na naman kayong kinawawa. Ang ganda na ng buhay nyo, Ma. May sarili kang negosyo. Hindi ka nagigipit. Nagagawa mo pa lahat ng gusto mo kasi wala namang magbabawal. Pero ano? Kumuha ka pa ng batong ipupukpok sa ulo mo. Sana lang, hindi mo pagsisihan yung desisyon mong yan. Dear Love, ako si Lani, 41 years old. Maayos naman ang buhay ko bago ko nakilala si Norman. Malaki ang kinikita ng karinderya ko kaya madali akong nakaipon. Kaya lang, nung naging kami na ni Norman, kung ano-anong negosyo ang naisip niya. Nung una, gusto niya kami magkaroon ng bigasan, meat shop, hanggang sa wala kahit isang natupad sa mga planong yun. Nung dumating yung time na kinukuha ko na kay Norman ang ibinigay kong puhunan, wala na siyang maibalik sa akin. Nalaman ko na ginamit niya pala sa pagsasabong yung pera at naipatalo niya. Saan ka na naman galing? Alam mo naman kung saan ako pumunta. Itatanong mo pa. Talo ka na naman ba? Kung panalo ko, edi sana hindi lukot ng ganito yung mukha ko, di ba? Norman naman, wala ka nang naiipon, puro sugal ka pa. Ano bang pakialam mo? Pera ko naman yun ah. Saka madali lang ulit kitain yung ganung halaga. Hindi ko kailangan magdrama gaya ng ginagawa mo. Sana ganun mo rin kadali na ibalik yung pera ko. Pinaghirapan ko kasi yun, Norman. Ibis na napapaikot ko pa sa ibang negosyo, wala. Natutulog na lang yung pera sa'yo. O baka mas tamang pagod na yung pera dahil sa kasusugal mo.
Wala kang maayos na desisyon sa buhay. O edi ikaw ng perpekto. Laging maayos desisyon mo. Yayaman ka niyan. Matagal na sana. Kung napaikot ko lang na puhunan yung perang binigay ko sa'yo, matagal na, Norman. Pero wala eh. Nanlulumo ako sa ting naiisip ko na napunta lang sa lintik na pagsasabong yung inipon ko. Tapos ano? Manghihiram ka na naman sa akin pag walang-wala ka na? Yabang nito ah. Alam mo naman hindi ko ibabalik yung pera mo. Saksak ko pa yung sa baga mo eh. Baka nakakalimutan mo na hindi lang yung utang mo yung kailangan mong paglaanan. Buntis ako. Wala ka man lang balak na magbigay para sa pampacheck up ko? Pagkatapos mo kong buntisin, yun na yun? Bakit ba kasi nabuntis ka pa? Sa tanda mo nang yan, humabol ka pa. Imbis na questionin mo yung pagiging buntis ko, bakit di mo subukang magpakaama? Pagdating sa ibang tao, daig mo pa yung politiko kung tumulong. Pero pagdating sa akin na gumagawa ng lahat para sa'yo, ni hindi ka man lang makapagbigay. May pera ka naman ah. Pag para sa anak mo, ayaw mong gumastos? Ako na nga gumagastos dito sa bahay. Ako pa rin sa check-up mo. Ano pang silbi mo kung wala ka rin namang palang iaambag? Ganyan ka ba talaga sa mga nabubuntis mo? Bakit? Akala mo ba mababaliw ako sa'yo pag nabuntis ka? Alam kong nagpipils ka, Lani. Pero itinigil mo para may mabuo. Ikaw yung may gusto niyan kaya wag mo akong pinipeste. Ikaw yung ama ng pinagbubuntis ko. Suporta na nga lang hinihingi ko, di ba? Hindi na nga kita inuobliga na samahan ako sa check-up o mamili ng mga gamit pag nanganak na ako. Hindi mo naman ikakapulubi kung magbibigay ka kahit magkano lang. Ganun ba kahirap yun? May puhunan din ako sa karinderya. Eh di doon ka na lang kumuha. Hindi yung hingi ka pa ng hingi sa akin. Para kang bata. Kung gaano ako kaswerte sa negosyo, ganun naman ako kamala sa pag-ibig. Buti pa nung nagde-date pa lang kami ni Norman. Mabait siya at sweet sa akin. 3 taon pa lang kaming nagsasama pero napakarami nang nagbago. Mas nakilala ko ang ugali niya nang magsama na kami. Tsaka hindi pa rin siya tumitigil sa pambababae. Nahuli ko sa messaging app na nakikipagkita siya sa mga babae niya at chine-check-in sa hotel. Kumuha pa siya ng sekretary. Sa klase ng mga tingin niya dun sa babae, duda ako na trabaho lang ang dahilan kung bakit sila laging magkasama. Ano yan? Bakit ang ikli ng shorts mo? Mainit yung panahon kaya naka-shorts ako ng ganito kaikli. Pupunta ka sa karinderya na ganyan ang suot mo? Kumalma ka nga. Mamaya pa naman ako pupunta doon. Magbibistida ako. Kita mo namang buntis. Alangan namang ganito isuot ko ron. Nagaganito lang naman ako pag nasa loob ng bahay. Pero kung makasita ka, parang sukang-suka ka sa nakikita mo ah. Paano feeling dalaga ka? Ano ka, Norman? Matagal ko nang ginagawa to. Bakit ngayon pa naging issue sa'yo? O baka naman naiinis ka kasi ako yung nakikita mong nakasuot ng maiksing short at hindi yung mga babae mo na kung saan-saan mo lang naman nakukuha. Makapagsalita ka, kala mo naman sa palasyo ka nang galing. Bago pa naman naging tayo, nalawayan ka na ng kung sino-sino. Baka nga kaya mabenta yung karinderya mo kasi ikaw yung unang tinitikman. Ano yun? May pa-pre-taste ka? Wala ka na talagang kahit konting respeto man lang sa akin. Bakit? Kailangan ba? Huwag ka nang umasa. Kasi di ka naman virgin nang makuha kita. 3 na nga ang anak mo Magkakaiba pa ng ama. Talaga bang gagamitin mo sa akin ngayon yung nakaraan ko? Hindi ko ginustong iwan at lokohin lang ng mga lalaking minahal ko at pinagkatiwalaan. Tatanga-tanga ka kasi. Ganun din naman yung mga naging babae mo, di ba? Tatanga-tanga sila kasi nagpapaloko sila sa gaya mo. Tumahimik ka! Huwag mo akong patatahimikin kung totoo yung mga sinasabi ko. Alam ko lahat ng ginagawa mong panloloko sa akin, Norman. Sa kada lugar na lang na pinupuntahan mo, palagi kang may kinakalantaring babae. Lahat na lang ba pag-iisipan mo ng ganyan? Hindi lahat ng mga nakakasama ko gaya ng sinasabi mo. Mga katrabaho ko yun. Kasama ba sa trabaho nila na makipaglandian sa'yo? Kung makipaglandian man sila sa akin, wala ka ng pakiron. Anong wala? Ako yung kinakasama mo. Kung gusto mo naman pala na maging malaya ka dyan sa pambababae mo, ibalik mo na sa akin yung pera ko at maghiwalay na tayo.
Akala mo ba nagtitiis ako dito dahil mahal pa kita? Hindi ako ganun katanga. Nandito na lang ako kasi hinihintay kong maibalik yung pera ko. Matuto kang maghintay. Hanggang kailan ako maghihintay? Ilang beses ka nang nagkapera. Pero tuwing nakakahawa ka ng malaking halaga, bigla ka na lang nakakalimot. Alam mo, kung hindi mo kayang ibalik ng buo, hulug-hulugan mo na lang. Mas matatanggap ko pa yun kaysa pinapaasa mo ako ng ganyan. Humaba pa ang pagtatalo namin ni Norman. At sa unang pagkakataon, napagbuhatan niya ako ng kamay sa sobrang galit niya sa mga nasabi ko. Doon na ako parang naubos. Nagdesisyon na akong hiwalayan siya pero binantaan ko siya. Naggagawa ako ng legal action para maibalik yung pera ko. Sising-sisi ako na nagpabuntis ako sa kanya. Pero dahil wala namang kasalanan yung batang nasa sinapupunan ko, ginawa ko pa rin lahat para maging ligtas ang pagbubuntis ko. Mabuti na lang at tuloy-tuloy pa rin ang magandang kita ng karinderya, kaya hindi ko na naging problema ang pera. Kanina pa tawag ng tawag yung Norma na yun, ma. Ayaw ka pa rin yung tigilan. Hayaan mo siya, anak. Ayoko nang intindihin yung gunggong na yun. Wala naman siyang kwenta. Hayaan mo siyang maghabol. Hayop siya. Buti naman na-realize mo na ngayon, ma. Hindi mo na kailangang ipagsiksikan sarili mo sa kanya. Kaya mo namang buhayin yung anak nyo nang ikaw lang mag-isa. Tama ka, anak. Hindi ko kailangang mamalimos sa kanya. Paano yung pera mo sa kanya, ma? Mababalit pa ba? Hindi ko alam, nak. Pero dahil malaking halaga yun, hindi ako papayag na mauwi lang sa wala yung pinaghirapan ko. Sabihin mo lang sa akin, ma, kung kailangan mo ng tulong ko. Ayos lang ako, anak. Kaya ko pa naman. O sige, ma. Ikaw bahala. Basta pag may kailangan ka, tawagan mo lang ako palagi. Salamat, anak, ha? Basta, ma, kahit anong panunuyo yung gawin sa'yo nung Norman na yon, wag kayong bibigay, ha? Huwag na kayo magpapadala sa matatamis na salita niya. Puro pangako lang naman yung walang yang yun. Tapos nagawa pa kayong pagbuhatan ng kamay. Matapos lahat ng nagawa mo para sa kanya. Yun na nga eh. Maling-mali ako sa desisyon ko na manatili pa sa relasyon namin. Kahit na alam ko sobrang toxic na. Sana nga naisip niyo yan ng mas maaga, ma. Tignan niyo ngayon. Wala siyang kikilalaning ama. Obvious naman na ayaw talaga sa kanya ni Norman. Ay, mukhang matutulad rin siya sa inyo na lumaking walang ama. Pero, hayaan mo, hindi naman ako magkukulang sa kanya bilang ina. Tutulungan ka namin, ma. Nandito naman kami. Kung walang magpapakatatay sa kanya, edi ko yun na lang. Ang bait mo talaga, anak. Salamat, ah. Palagi kang nandyan para sa akin at sa mga kapatid mo. Tayo-tayo lang din naman magtutulungan, ma. Siya nga pala, anak. May pabor sana akong hihingin sa'yo. Ano yun, ma? Pwede bang ikaw na lang kumuha ng mga naiwan kong gamit sa bahay ni Norman? Baka kasi hindi na ako makaalis dun kung ako ang kukuha eh. Siguradong pipilitin niya ako na makipagbalikan sa kanya. Sige, ma. Ako nang kukuha. Babanggitin ko na rin sa kanya yung utang niya sa inyo para hindi nyo na kailangang mag-usap. Matatahimik lang yung mundo nyo pag wala na kayong koneksyon sa lalaking yun. Dear Love, dahil sa ginawa kong legal action, nakuha ko na rin sa wakas yung pera ko kay Norman. Nakapagpagawa na ako ng mini grocery sa amin at nakapagpagawa ng maliit na pwesto para sa printing shop. Ginawa ko lahat ng yun para masecure ang future ng mga anak ko kahit ako lang ang nag-iisang magulang nila. Dahil sa naranasan ko, may napagtanto ko. Nakakapagod pala talagang magmahal ng taong hindi marunong magbigay ng assurance, respeto, at effort na deserve mo. Dapat mong maintindihan na hindi sapat na mahal mo lang ang isang tao. Kailangan, piliin ka rin niya ng buong buo. Kabisyo, kapag alam mong ginagamit ka lang, bakit ka magpapakatanga dyan at magstay pa sa relasyon na yan?
lumayas ka na dyan dahil hindi lang siya yung lalaki sa mundo. Magkaroon ka ng respeto sa sarili mo, kabisyo. Tingnan mo, kabisyo, kapag kusa nating inaalis yung sarili natin sa mga relasyong toxic, katulad ng sa ating Dear Love ngayon, di ba mas nagiging magaan yung mga susunod na nangyayari? Huwag puro dasal na, Lord, baka naman sana magbago na siya. Tandaan natin, nasa Diyos ang awa at nasa atin ang gawa. Ibig sabihin nito, mga kabisyo, kapag binibigyan na tayo ng pagkakataon ng Diyos na silipin yung mga red flags nung karelasyon natin dahil tila nagiging bato na ito na pinupukpok natin sa ating mga ulo, nasa atin na yung gawa, nasa atin yung bola para piliin na tapusin na ito. Kasi kabisyo, ang pinakamagandang regalo na pwede mong maibigay sa sarili mo ay yung piliin at mahalin at irespeto ang sarili mo sa araw-araw. And with that, you'll attract the people with the same intentions. But don't get me wrong, posibleng nadadapa talaga tayo, nagkakamali sa pagpili sa mga taong pinapapasok sa buhay natin. But let this be a reminder na lahat ng mga pumapasok sa buhay natin ay hindi lahat sasamahan ka sa dulo. Yung iba, magsisilbi lang aral sa'yo para mas maging mapagmahal at mas maging mabuting tao ka pa. Kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng ating Dear Love. Comment. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige,
isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angle. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko lang. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa muka, yan. Ah! Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, ano, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito.
Alam mo yung allergies ng tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro! Pag nilabasan. Bahala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Apagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Jarot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah!
Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa ba? Uy! Ano ba yan, Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice! Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ah! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag nyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sekreto kang malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's #1 Love Radio Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama
Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay.
Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. And so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3 lang. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isusunod. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo.
Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go!
sige. Ayan. Ayan, go! Ay! Bye-bye! Last day ko na po! O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go! Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa mukha. Sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1 Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa. Bilisan mo pa. Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs na jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, bahala ka na sa konteksta niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan?
basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Mara! Joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka. Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Basta! Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Kailangan pa ba? Uy! Ano kaya dyan? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba bang i-memorize yan, basic? Pag nilalabasan? Kailangan ko bang i-memorize yan? Basic. Ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ang context, pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig na nga ang programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako na bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye, everyone! Metro's #1 Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya.
Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talagang 3. Legal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo.
Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Bicolano? Then, next question. Single ka. course! Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami sa mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, of course, maraming salamat sa lahat. Sa lapit bakla!